Good morning mga kapalaboy. Today is Wednesday at another bike adventure na naman ang ating gagawin. But before that, kailangan nating quick review lang dito sa ating bagong bisikleta na si Pido, na kung saan from hybrid mountain bike nag-change tayo ng ating bisikleta to gravel bike. Well, ang difference kasi nun ay yung performance sa road. Si Pido, i-review lang natin. So, in 3, 2, 1, let's go! So mga kapalaboy, na dito tayo sa loob ng science compound. Hindi ko naka-catch up masyado kanina. Ito yung ating bagong bisikleta ngayon, yung ating Sunpeed na gravel bike. So quick review lang, no? Ito yung pinaka-stock niya talaga. Ayan, naka Shimano Sora na siya. Sasabihin ko sana naka Shimano tandang Sora. Shimano Sora yung kanyang STI. Group set yan. Naka Sora na yan yung kanyang FD, tsaka yung kanyang RD. So bale ito na lang yung stock. Yung ano pala, yung hubs niya, yung pre-hubs niya, yung solon hindi pa natin pinapalitan. Sabi nung mekaniko okay pa naman din yan. So ito yung kanyang mechanical hydraulic, semi-hydraulic na brake. Tapos yung kanyang rotor, yung stock pa rin. Then yung mga cables na ito, okay naman, hindi naman masyadong madumi. Hindi nga lang siya integrated, na nasa internal na yung mga cables. Ayan. So ayan. Then dito tayo. Pinunta ko na pala siya. Ito, nag-upgrade tayo dahil wala naman tayong budget para mag-upgrade ng mamahaling caliper. Dito muna tayo sa Tourney PX Tourney PX caliper. Tapos nag-upgrade tayo ng Shimano na rotor na 160. Ano bang model ito? Anong model niyan? Ayan, ilalagay na lang natin dyan sa screen kung ano yung kanyang model. Yan, Shimano na rotor. Solon pa rin yung kanyang hub. And yung kanyang ano naman, CADs, which is hanggang ano lang to, 32 Sunshine yung stock. Bumili ako sa Lazada ng Shimano pero 34, hindi siya compatible para dito. Yung crankset ay pro wheel. Ayan o. So nag-iipon pa ako para mag-upgrade sa sa Sora na crankset. So ayan. Bakit ba ako nag-upgrade from hybrid MTB to gravel bike? Kasi mostly yung rides ko lang, pavement road lang. Hindi tayo masyado nagtitrail. Okay naman yung hybrid MTB natin, pang kalsada na yon, naka rigid fork na. But then the problem is mabigat siyang ipa-jack. Unlike dito sa gravel bike, ang laki ng difference in terms of yung performance sa kalsada. Reliable to sa bilis, sa speed. May loob, may National Science EC. Dito tayo ngayon. Nandito yung ablation sa UP. Diretso tayo dito. Masarap pala magbike pag ganitong oras kasi malimit, nagbabike tayo, mainit na mainit pag ganito pala, lamig, diba? Sarap. Nila yung mga nagbabike, wala na ako nakikita. Wow.
Tanda lang, naalala ko dati habang nagpo-vlog ako, sumemplang ako. Oh, kaya mangyari dito, dami makakakita. Buti yung time na yun, ano lang, yung isang SUV, tapos mga naka-trike, ay naka-jeep, yun. Ito mga kapalaboy, halo-halo yung tao. May konyo, may mga parang katulad natin, yan, average lang. Mga ano lang, conscious lang sa health, yan. Siyempre habang nagkakaedad, kailangan maging ano ka, conscious ka sa mga kinakain mo. At siyempre dyan yung exercise. At mamaya magbubuko tayo para ma-purify yung ating internal organs tayo. Detoxification, detox.